magandang umaga po. Araw ng Martes, Mayo 12. Pag-usapan mo natin ang mga kaganapan tungkol sa COVID-19 pandemic. Ako po si Ed Lingao. At ako naman po si Cheryl Quasim. Live po tayo sa 1PH Signal Channel 1 at napapakinggan sa Radyo 5 92.3 News FM. Live streaming na rin po kami sa news5.com.ph, pati po sa Facebook pages at YouTube channels ng 1PH at Radyo 5. Good morning. Good morning. Baka lang sakaling nanonood sila ngayon, hindi dahil gusto nila tayo makita, pero dahil inabangan nila yung talumpati ng Pangulo. Baka akala nila may kasunod pa yung kaninang sinabi ng Pangulo. Naghihintay Hindi pa po. Yun na po yung laman nun. Well, so far, we don't know kung meron pa mamaya. I think ang parang narinig ko ay meron pang sasabihin si spokesperson Harry Roque and Secretary Duque together. Okay. Kasi alas 8 scheduled ng umaga Yes. kanina, yung talumpati ng Pangulo kung saan inaasang mag-a-announce siya dun sa desisyon ng Pangulo kung mag-i-extend ba yung ECQ beyond May 15 Friday hanggang sa katapusan ng buwan. Unfortunately, hindi po nangyari yun. Hindi natin narinig. Natuloy yung talumpati pero hindi napag-usapan yung ECQ, GCQ. Yung detalyadong mga mas hinihintay natin. Pero sinabi ng Pangulo na may ilang lugar pa rin po ang mananatili sa ECQ, habang may mga isa sa ilalim na po sa General Community Quarantine. Hindi pa inilabas ang listahan ng mga lugar na ito, pero meron na ako listahan, Bok. Pero iniutos na. Yung IATF resolution yun. Hindi pa yung decision. That's a recommendation. Pero iniutos na po ng Pangulo sa IATF at kay Presidential Spokesperson Harry Roque na ilabas nga po ang kompletong impormasyon sa publiko mamaya. To go out and work, and for those na hindi pa talaga pwede, remember na itong the easing up of the restrictions, hindi yan sabihin na wala na ang COVID. Just because we allowed certain people, dahan-dahan lang sa para walang, hindi tayo madapa, dahan-dahan lang. Because we cannot afford a second or third wave. At sa punto pong ito, makakausap natin si Lieutenant General Guillermo Elazar, ang hepe ng Joint Task Force COVID Shield. Good morning, General Elazar. Yes, good morning, Ed. Ganoon din kay Cheryl at sa mga nakikinig po at nanonood sa inyong programa. Good morning po. Good morning po. Sir, siyempre, ang unang tanong ng maraming tao, kasi medyo naghanap sila ng linaw kung ano mangyayari past Friday, May 15. May bago bang instructions dun sa Task Force Shield kung anong gagawin natin after Friday, May 15? Mag-iintay pa po tayo ng guidelines coming from IATF. At kagaya ninyo, kami po ay nakatutok din sa announcement ng ating Pangulo, pati na rin ng IATF. At base naman po sa mga previous announcement and declaration, so after that, ito pong Interagency Task Force ay magbibigay sa atin ng mga specific guidelines para maging basihan ng Joint Task Force sa COVID Shield. Dahil po yung aming pong Joint Task Force composed of the PNP, AFP, Philippine Coast Guard, and Bureau of Fire Protection, we oversee the implementation of these guidelines, in particular, the enforcement of this. Dahil ang ating tropa, ito nga po kami yung nasa field to implement this one. So, siguro po sa mga susunod na oras sa araw nito, o maaari tomorrow, all the concerned departments of the IATF will giving us some guidelines. So this one, at sa atin lang naman yan na Ed and Cheryl is that whether ito ba ay yung lugar is ECQ pa rin or matadowngrade sa GCQ and kung merong modified siya or meron talagang totally lifted na sa quarantine at yung sinasabi nating new normal. All of these things ay meron na po tayong paghanda, mag-a-adjust na lang po tayo kung sakali. And so far po, General, dahil nga po itong last 2 weeks na ito, I mean before the May 15, nagkaroon na ng mga areas na GCQ. So far, kamusta po yung adjustment o yung mga guidelines po na ipinatutupad nyo sa mga GCQ area? Kasi yung ECQ, alam na natin parang kumbaga
nag-sync na yan ng 1 month po sa atin. Yung GCQ, nagkaroon po ba ng challenges? Yes, mas malaking hamon sa atin yan kasi, Cheryl, kung alam naman natin lahat na di ba sa GCQ, mayroon pang ibang mga establishments and sectors na permitted na mag-operate. So, the more establishments na permitted, syempre may corresponding workforce yan. At the same time, the people that are allowed to avail of the goods and services being provided by the permitted establishments, di ba? So talagang dumami siya, lalo na pati na rin yung ating public transport, in reduced capacity, pinag-operate na siya. So basically kasi sa atin, ang trabaho ng ating Joint Task Force COVID Shield ay to see to it na nai-implement yun, lalo na dapat itong mga unauthorized person dapat hindi lalabas. So ang pinaka-effective way of doing that sa ACQ is through the control points or tinatawag natin mga checkpoints. So sina-check natin itong mga sasakyan, pati na rin yung mga dumadaan doon, para malaman natin kung authorized sila o hindi. So, ngayon nga sa ECQ, siguro, nasubukan nyo, dumaan sa mga checkpoint natin. Yes. Kung talaga strictly enforced itong pag-check ng mga sasakyan, talagang tumutukod ang traffic kasi isa-isahin. You can just imagine na sa GCQ, dagdagan mo pa itong mga authorized na mga tao at mga sasakyan. So talagang it will defeat the purpose of partially reopening the economy. Kung lahat yan is i-check natin, di ba? Talagang pipila siya. Kaya ang ginagawa natin dyan sa mga checkpoint natin is random checkpoint or staggered. So i-check natin and kung mahaba ng pila, edi i-release and then mag-check ulit tayo pag maluwag na. At sinasabay natin ito ng mobile checkpoint, lalo na ng ating high patrol group to check on the vehicles. Kumbaga ito parang alatsamba din. Pero yun nga, kung matsambahan ka, sorry ka na lang kasi talagang seryoso. As per the instruction of our SLD General Anyo and our Chief PNP, Police General Archie Gamboa, talagang sasampahan ng kaso yung mga nahuhuli natin. And now, it is being complemented doon sa police visibility natin sa mga establishments na permitted to operate. So that not only that we can ensure the observance of physical distancing and wearing of a mask, but to see to it na walang U4 or unauthorized person. Ang pagkakaiba kasi ngayon, di ba sa ECQ, kung ang dati one member per household ang pwede mag-avail nito mga goods and services provided by the permitted establishment, sa GCQ, basically, from 21 years old and 59 years old, pwede ka lumabas to avail of these goods and services, di ba? Kaya talagang kung tutuusin mo, parang in a way, napakarami authorized lumabas. At yun ay check natin sa mga iba't ibang lugar kung saan nag-ooperate na sila, complementing this checkpoint operation. And of course, itong ating curfew, which is very effective, tuloy pa rin siya kahit sa GCQ, lalo na doon sa mga non-workers. General, nag-abang din ba kayo ng alas 8 na talumpati ng Pangulo? Opo, nakabang din po tayo. At alam niyo po, talaga napakahirap ng role ng ating Pangulo. At yung recommendation ng IATF natin, base rin po yan sa mga pag-aaral ng mga expert and crisis manager. Kaya alam niyo po, kung ano man po ang pagdesisyonan coming from the suggestion recommendation ng mga local chief executive at napag-aral nila yan. Kung ano po ang gagawin dyan, yan po yung iniisip natin ay makakabuti para sa lahat. At ang ating pong kapulisan, ang Joint Task Force COVID Shield, ay naandito to fully support and implement to the best that we can. Ito pong mga guidelines eventually na ilalabas ng ating pamunuan. Well, nagpapakasakali rin po kasi kami na baka nating brihan kayo ng, ng Malacanang kung ano yung napagdesisyonan doon sa rekomendasyon ng IATF. Dahil kahit paano po kayo mag-i-implement yan. Kayo yung taong bahay, kumbaga. Tama po yun. Pero sa akin naman po, malino naman po yung guidance natin. Kaya nga naglabas tayo dati nung tinatawag nating upper list. Na yung upper list, binasa natin po sa unang mga deklarasyon ng IATF na 3 sections siya. Una, ano po ba yung authorized person, outside residents kung ECQ lang? Alam nyo, ECQ or GCQ? Kasi pag sinabi natin ECQ, automatic GCQ rin siya. Pangalawa, ano ba yung authorized sa GCQ but not ECQ? At yung huli, ano yung hindi pa rin authorized sa ECQ and GCQ? On this way, ang sinabi natin sa ating mga kapulisan is that dapat kahit ba GCQ lang kayo, alam nyo rin ito lahat na ito. You should know the whole thing of this. Dahil come May 16, hindi mo alam kung dating ECQ magiging GCQ or yung GCQ bumalik sa ECQ or pwedeng wala na lahat. So all of these things dapat alam natin and we can easily adjust because of the experiences we have while we are on purely ECQ. Ngayon, naging GCQ na and eventually
kung meron pang konting modification yan, ay more or less po may idea na tayo. And really, it's a work in progress dahil andyan naman po yung mga iba't ibang departamento natin na talaga magbibigay sa atin ng mga specific protocol for the Joint Task Force COVID Shield and specifically the Philippine National Police to implement. General, meron kayong balita doon sa ni-lockdown na QCPD HQ matapos daw may mag-positive na pulis? Well, yung po kasing intervention na ginawa ng QCPD is nakita kasi nila na marami nag-positive dun sa PCR test. So, Sa maganda morning. naman po yun. Opo, kasi maganda naman yung ginawa nila yun kasi nga para ma-prevent muna yung pag-alis at paglabas ng mga tao doon at the same time, ma-establish yung contact tracing na kailangang gagawin. So, sa ngayon po ay patuloy nilang i-implement yan. But just the same, ay patuloy na po yung servisyo ginagawa ng ating mga pulis. And ito po ay discretion ng unit commanders na sa tingin namin ay maganda naman ating sinusuportahan. As long as patuloy naman yung kanilang demand date na ang QCPD naman, kasi headquarters lang naman po ng QCPD din eh. The other 12 police stations are functioning well. And in fact, the district director, nasa labas siya ng headquarters niya, nasa isang station, para from there, sinusupervise niya ito pagpapatakbo ng the entire QCPD. And sa mga susunod na oras po siguro, malalaman natin kung i-release nila yan. But the point is, wala pong maging problema kasi sa atin naman talagang all the camps now are restricted. At lahat ng pagpasok at paglabas ng ating mga personnel, even mga visitors, dinidiscourage na po natin yan sa ating mga camp. Pero sir, yung taon po natin, asymptomatic po ba o symptomatic? Well, sa pagkakaalam po, most of them are asymptomatic. Walang But senyales. Opo, yun po yung aking pagkakaalam. Pero itong mga detalye pong ito, we leave it up to the unit commanders in the ground. Pero as a whole po kasi, ang ating po organisasyon, sinasabi nga natin, hindi po kami exempted dyan. In fact, tayo po yung nasa frontline, even though hindi tayo kagaya ng mga health workers na talagang they're dealing directly with the infected or mga affected PUI or PUM. Pero kami naman, since nasa mga checkpoint tayo, ay talagang very vulnerable. Pero even 2 months before that, the PNP leadership, ating po Chief PNP, talagang pinaghandaan na po yan para nga kung sakaling magkaroon ng ganyan, we have enough isolation facilities and quarantine facilities to take care of our own personnel. Well, kaya the reason I ask po kasi is that while the health workers are frontliners dealing with the positive patients, the police frontliners are dealing with the general population. So, mas malaki po Tama yung po hawak yun. ninyong tao na marami rin asymptomatic. So, mas malaki ang posibilidad din kahit paano ng hawaan ng asymptomatics. Tama po yun. Kaya nga may protocol din po kami tungkol dyan. And kasi talagang tinitingnan po yung atin ng PNP leadership kasi hindi pwede na kami po talaga magkahawa-hawa. Kaya nga yung protection ay talagang pinapahalagahan, pati na rin kung sakaling magkaroon ng infection na just like that, meron po kami facilities to contain them and to give the appropriate medical attention to them, pati na rin yung kaming sa aming pamilya dahil we really have to sustain this program ng ating pamahalaan at ang ating PNP po ay napakalaga ng role na ginagampanan. Pero baka din Sir, baka din dapat yung mga control officers na police sa frontlines baka dapat matesting din sila kasi they deal with more people dun sa general population than the doctors and the nurses. Tama po. Totoo naman po yun. Kaya tuloy-tuloy naman po yan. Not only that the PNP is initiating our testing. Noong una nga po, hindi pa masyado yung PCR, rapid test, lahat po kami nag-undergo, lalo din sa Cabrame, and lahat po ng mga regions din ay meron ding silang ginagawa. Now that the RT-PCR is available, meron din po kaming ganung sistema, and all other LGUs on their own are accommodating the police officers and the personnel within their jurisdiction. At yun naman po ay kasama sa programa na sinasagawa ng ating organisasyon. Well, sir, last question, sir. So you're saying na tinetesting na po yung ating mga police sa frontlines o yun ang gustong gawin? Yes, yun po yung gustong gawin. Meron na pong iba. Kagaya nga po sa NCRPO, di ba? Kaya nga nag-lockdown nga yung QCPD dahil after the testing ng PCR, dito sa QCPD is nakita na may nag-positive na 13. So kaya nga po, ginawa nilang effort na yon. And nagsisimula na po ito through the generosity rin po nung
ng mga LGUs natin na merong ganyan. Opo, at may programa din po tayo. Pati rin po yung PNP actually acquiring facilities and equipment so that we can have our own PCR testing dito po sa aming organisasyon. Okay, sige po. Sana bigger percentage of your police force is also tested. Maraming salamat po, JTF COVID Shield Chief Guillermo Elazar. Good morning po. Yes, maraming salamat din, Ed and Cheryl. Ganun din po sa ating mga tagapakinig at tagapanood. Bok, you wanna talk about yung recommendation ng ng IATF? Just so people know about it. Oo, may mga pero areas... recommendation lang ho yun, hindi pa natin alam kung ano yung decision. Pero nag-recommendation kagabi yung IATF Although medyo nalito lang ako kasi may nakalagay na just approved by the IATF for recommendation and then to the for President. recommendation to the So President. ibang level pa yun. Pero ang nirekomenda ng IATF dun sa IATF Resolution number 35. 35. Tatlo po yun na levels, classification na risk yan. Meron yung low risk na sinasabing minimum health standards. Yan po yung mga areas na no GCQ, no ECQ. Meron din yung second classification na tinatawag nilang moderate, which is under GCQ na mga lugar o mga regions. Tapos yung pangatlo po ay high, which is mananatili po ang ECQ doon sa mga lugar na iyon. So, pwede na... So, in particular, baka yung interest ng mga tao, yung mga ECQ areas kasi ngayon, as of now, are NCR, Calabarzon, Region 3, Benguet, Pangasinan, Cebu, Davao, and I think Iloilo and baka part of Bicol. Yun ang ECQ ngayon. Yung ngayon. Under this recommendation, ang ECQ na lamang, under this recommendation na po ng IATF, Tatlo na lamang na lugar. Laguna na lang dun sa Calabarzon, Laguna na lamang, NCR, Kabuuan, at Cebu City. So, Reco pa lang yun, Reco, para po malino tayo. Recommendation ng IATF sa Pangulo. So mamaya po ay asahan po natin daw si spokesperson Harry Roque to announce this sa 12 noon na kanyang briefing. Doon naman po sa magiging mapupunta sa moderate yung recommendation. Again, recommendation po ng IATF sa moderate or under GCQ ay ang Regions 2, buong Region 2, buong Region 3, buong Region 4A, maliban nga po dun sa nabanggit ni Bok na mananatili po ang Laguna sa ECQ. Ang CAR, ang Region 7, Region 9, Region 11 at Region 13. Sa Region 7, except Cebu City dahil nga po mananatili ito sa ECQ. Again, ito po ang rekomendasyon ng IATF sa Pangulo. Pero yung final announcement po na dinesisyonan or inaprubahan po ng Pangulo ay mamaya daw po sa press briefing ni spokesperson Harry Roque ng alas 12 ng tanghali. Pero may mga areas na rin nga na low risk, yung Bok, yung wala ng GCQ or ECQ. Ito'y may minimum health standards. So, from extreme north to extreme south. Yes. Ang Region 1, Ilocos Region 4B, Region 5, Region 6, Region 8, Region 10, Region 12, at ang ARMM. O BARM. Kaya BARM na, extreme north and extreme south. Yes. Yung gitna talaga ang So, yun po, yun dun sa, lalo na yung mga taga Metro Manila, NCR, they were hoping na malalagay tayo sa GCQ or moderate GCQ. So far, yun po ang rekomendasyon ng IATF na manatili pa sa ECQ ang NCR, Cebu City at Laguna. Tinatanong din, kasi nag-leak na to Ang nagtatanong din yung iba, is that for another 2 weeks or longer than 2 weeks? We don't know. Yes. We have 4 hours to wait. Apo. So yun po. Anyway, naglabas po ng construction safety guidelines ang DPWH kung ng pagbabalik trabaho sa infrastructure projects sa gitna po ng COVID-19 pandemic. At kasama po sa patakaran ang tanging mga manggagawa ng edad 21 hanggang 59 na walang health conditions ang papayagang sumama dun sa workforce. So yun, tanggal yung mga minor at tanggal yung mga major. Mga senior. Mga senior. Kailangan din silang sumailalim sa COVID-19 testing at muling suriin kung kakailanganin.
Dapat ay sagot din ng concessionaires o contractors ang welfare facilities ng mga manggagawa gaya ng tulugan at kailangan bigyan din sila ng vitamins. At syempre, pakainin nyo po. At Oh. dapat, kapag na-deploy na, gagawing staggered po ang break time para matiyak ang social distancing. Tuloy-tuloy lang ang mga manggagawa sa kanilang quarters at babawasan ang kanilang mga gagawin sa labas ng construction site. Kailangan na sapat din po ang rasyon, ayun na nga, ng pagkain. Kasi marami tayong nakukuhang report na ini-house nga sila doon sa barrack sa may construction site. Ay, wala namang pagkain dumadating. Wala din naman daw silang mapagbilhan. Mahirap pagtanim So, ng kamali sa alagaan konkreto. nyo naman po yung mga tao nyo. Pero malinaw po yan, yes, magbabalik trabaho na. Sabi nga ni Bok, yung 20 years old pababa at 60 years old pataas ay hindi na muna po kayo makakapagtrabaho. Kasi may mga construction workers na rin na mga nasa 18 years old, 19 years old. Minsan 17 nga, medyo. At meron minsan lumulusot pa eh. above 59. Oh, yung mga foreman, di ba? Hindi, Makikita tsaka mo. hindi, yung mga talagang specialist. Talagang ano yun, yung mga may tawag doon mga eh. magaling talaga. Hindi ko maalala yung, yung term sa kanila nung construction worker. May tawag eh. Boss. Mason? Yung mason, siya yung sa semento. Ayun, may mga mason, di ba? Na mga senior na rin. So, hindi muna po kayo makakasama Hindi naman sa kasi lahat ng babalik sa construction trabaho. workers, hindi naman lahat ng construction workers nagbubuhat eh. Yung iba, specialist talaga. Yes. Okay. Okay, kaugnay po niyan, makakusap natin si Ana May Lamentillo, ang chairperson po ng Build Committee ng DPWH. Ma'am, good morning. Good morning. Good morning po. Good morning po, Sir Ed and Ma'am Cheryl. Naku, mukhang nasa bahay si Ma'am. Ang ganda ng background niya, oh. Hindi po, nasa... O coffee shop. hindi naman. Wala. Bawal. Inuhuli. Ma'am, good morning po. Anyway po, so, let's talk about the build projects. Well, we understand that we want to go into these projects as soon as we can, but of course, there are also parameters that we have to meet para we have safety also in mind. So, economy and safety both at the same time. Ano po yung parameters nito? Because the revival of the construction projects, yung build po, we see this not just as an infrastructure solution, but also as an economic and social solution. Pero sa tingin nga po namin, the guidelines are necessary to ensure the safety of our construction workers. So at ECQ level po, meron po tayong 3 types of construction that we've already pinayagan na po natin, that we've already allowed. Ito po yung construction ng quarantine facilities for persons under investigation, persons under monitoring, pati po yung COVID-positive patients. Ito po nakikita at nagagamit na po natin. Ito po yung sa PICC, yung sa Ultra, sa Ninoy Aquino Stadium. Ma'am, teka, ito po yung ECQ, ECQ area? Yes, ECQ. yes, sir. This Okay, is ECQ. guidelines. Yung pangalawa po natin na construction project na pinapayagan na is yung mga facilities po for our frontliners. And yung pangatlo po is the facilities for the construction workers undertaking the first 2. Pinayagan na rin po natin yung construction for emergency works, flood control, disaster risk reduction projects, pati po mga rehabilitation works. Yan po yung nasa priority po natin as far as ECQ is concerned. May mga identified projects na rin po tayo for GCQ. Ito po yung papayagan na natin yung mga sewerage projects, water services projects, digital works, health facilities, other priority projects, and projects related to our basic and essential needs. Ito po yung food, yung agriculture, yung shelter, etc. Katulad nga po ng binanggit niyo, sir, kanina, we have very strict guidelines na kapag hindi po nag-comply yung ating mga construction, pwede po itong mag-result to project termination, other penalties dun sa contractor, pwede po rin silang i-report sa PCAB at saka
sa Philippine Contractors Accreditation Board. Pwede rin po silang mag-result for contract termination and rescission of contracts and even criminal sanctions pag hindi po sila nag-comply. Yun, Yes, ma'am. Ma'am, I also noticed sa EDSA ngayon na mukhang talagang nagsisimula na sila. I don't know if that's under build, or that's generally under DPWH lamang. it's a rehabilitation work, sir. So it's not under BBB, not necessarily. It's under PWH po. But it are classified as maintenance work. Ito po yung mga road reblocking dati na ini-schedule natin during weekend pag madaling araw. Kaya po medyo mabagal yung gawa kasi dahil ang nabibigay po sa atin na window time is usually from 10 p.m. ng gabi up until 5 a.m. the following day. So ngayon, naisip namin to do the rehabilitation works para to lessen the traffic congestion also when GCQ is lifted. Na hindi lamang po sa EDSA, no? Kasama po ang C5 and I think kasama po ba? Boulevard. Rojas Meron- Boulevard. Ross Boulevard din, ma'am. At saka meron din po sa MacArthur Highway. Major thoroughfares lang naman po na yung mga basic maintenance work to ensure not only the convenience of the public pero na maayos po at medyo we're trying to prevent accidents. So nag-repair din po tayo ng mga bridges which is sa amin po kasi yung monitoring ng bridges namin, these are routinary. So kapag nakita na dun sa aming bridge inventory index na kailangan po siya ng repair, so rine-repair namin just to ensure na safe po yung ating motorist pagka dumadaan po sila sa ating mga kalsada. Ma'am, I'm trying to imagine how it would be to keep yung mga health aspects in mind while doing infrastructure work, especially with build. Kasi with build especially, you're talking mostly about projects or building projects outdoors. Usually hindi ito yung mga buildings lang mga highway to, mga flyover. In which case, well, theoretically, you would want to have social distancing and all of that. Parang ang hirap imagine kasi, di ba, ang init ng araw, mga tao pawis na pawis, so hindi lang laway ang kailangan mong keep in mind, pati yung pawis din and of course, you do have to work with people. Mahirap yung nakadistansya kayo tapos nakamask kayo. I'm trying to imagine lang how difficult it would be for you guys to continue the BBB. Lahat naman po tayo. I think we're all having a difficult time, but we're all trying to adjust with the current scenario. So I think we have no choice but to comply and ensure that the standards are imposed to resume yung ating normal operations sa construction site, sir. So right now po, marami tayong mga construction innovation na ginagawa on our construction sites to ensure that the construction workers are safe. So kunwari po, sa PICC, sa Rizal Memorial Circle, what we do is meron po tayong off-site and on-site construction. So kung dati po naka-cluster sila into one given space, ngayon po nagkakaroon kami nag-appropriate kami ng several location para po yung pwede nilang gawin not inside the facility, pwede po nilang gawin Nagpe-prefab, kumbaga. So, kung pwede nang i-prefab in another space, in another location, then may mga designated spots na within the same area, pero hindi katulad dati na talagang mabilis pero magkakatabi. Ngayon po, we're really trying to maximize yung productivity while ensuring yung safety ng ating mga construction workers. We've also provided them from the onset yung ating pong mga face mask, lalo po yung mga nandun sa indoors, yung sa mga facilities po natin, meron din silang shields. So, binibigyan po namin sila ng enough protection. And katulad nga po ng sabi nyo, ngayon po mandatory na yung testing. So before the construction workers go to their respective construction sites, almost automatically po kailangan po nila mag-mandatory testing. Rapid testing po ito, Miss Ana. Yes po, but kailangan FDA-approved rapid testing. The construction workers can opt for PCR testing depending on
kung ano po yung maging decision. But mandatory po yung testing. At least rapid testing. If they want to do PCR testing, then okay din po yun. And in-house na po yung board and lodging nila. So once they enter the construction site, di na po sila pwedeng lumabas outside. Pag lumabas po sila, they would need to secure a permit first. And after securing a permit, dun pa lang sila papayagang lumabas. At pagbalik po nila sa site, they have to undergo the 14-day mandatory quarantine period. Miss Ana, na-calculate po ba ninyo ng DPWH kung gaano kalaki yung epekto pagdating po sa pagiging yung sa delay po ng pagpatapos ng project with this adjustment, yung pong natigil ng sandali, tapos ngayon sa pagbabalik may new normal din na kailangang ipatupad. Again po, this is per project basis, but we've already conducted meetings with our concessionaires. For example, yung mga big ticket projects po natin, which is Skyway Stage 3. Kinausap na po sila lahat ni Secretary Villar, and we got a commitment na that they're ready to respond po to the COVID-19 situation, and that pwede na po sila to start construction as soon as possible. So, nandun po tayo. So, may konting delay, pero I think mahabol naman po natin within the time frame. Marami po tayong mga low-hanging fruits projects which we will be able to complete within the next 2 to 3 months. So, we're expecting na matapos pa rin po natin to within that particular time schedule. Okay. Okay, maraming salamat po si Ana May Lamentillo, Chairperson po ng Build Committee ng Department of Public Works and Highways. Ma'am, thank you for joining us and good morning. Thank you very much, ma'am. Good morning po. Samantala, oras natin mga kapatid, 9:34. Bati muna tayo. Maaga rin itong nagsigising, I'm sure, at tumutok at naghintay. Baka dahil sa atin. Sa atin? Sige. Sige, Sa atin. wishful. Ayan po. Kina Lloyd Julian, Oliver Corpuz, Ricky Bryan, Luz Tamundong at Belen Mayubay. Good morning sa inyo. Hello din kay Judith Arcega. Ito, dahil sa atin to. Yung chicharong ko, Jojit. Kung talaga. Yeah. Hanggang ngayon hinihintay ko. Judith, huwag mong pansinin yan. Ano lang. Sa kanila mo ano lang tayo. nakalang ipadala. Comment nyo sa Facebook. Good AM, Miss Cheryl at Bok, before 11 AM. Ayan, teka. Hindi, huwag natin basahin yan. Baka mamaya marami makihati eh. Sige, papakita ko, Jojit, pag dumating. Sige, basahin natin. Yung Sabi ni Jojit, before 11 daw, darating po yung request ninyo. Happy eating! Ewan ko sa'yo, request ko prayers eh. Ako, chicharon. Oo, hugs ka. Okay. Joke lang yun. Okay, tanong ni Nori Amion, GCQ na ba? Hindi pa po. Okay, sinagot. Siya rin na nagsagot. Again, yung pong binasa namin at binanggit po namin kanina ni Bok, Reko yun, Reko. recommendation po yon ng IATF sa Pangulo. Yung final na manggagaling po na desisyon sa Malacanang ay mamaya po i-announce ni spokesperson Harry Roque. Yung inabangan natin kanina na mahaba pa rin yun, ha? 45 minutes. So, 45 minutes. Ano bang iwan na summarize? First, walang laman eh. Hindi naman. Ikaw talaga, hirap sa'yo, bias ka. Uy, hindi Sa'yo nang galing yan. Ikaw, nako. Just to quickly Hindi. summarize ang sabi ng Pangulo. Ibig sabihin, walang laman pagdating sa specific kung ano yung mga lugar na mananatili sa ECQ at GCQ. Yun ang Defensive ka. sinasabi kong walang laman. Wala naman talaga kasing laman pagdating doon. Okay. Ang sinabi ng Pangulo, biglang kumabi, di ba? Ang sinabi ng Pangulo, we cannot afford to have another round of infections. Yes. Mas yun yung concern eh. Yung Tapos binanatan yung NPA. Greetings na lang ako sa lahat ng mga kababayan natin abroad, sa mga OFW, mga tripulante. Mag-ingat po kayo at tumutok lamang dito sa 1PH para sa pinakahuling mga balita. Diyan lamang po kayo mga kapatid. Magbabalik po ang special coverage ng 1PH sa COVID-19 Enhanced Community Quarantine.
nagbabalik ang special coverage ng 1PH sa COVID-19 pandemic. Sinabi po ng Department of Health ang mga naging konsiderasyon sa pagbibigay ng rekomendasyon sa IATF. Bukod daw po sa kalusugan ay kinonsidera rin ng ahensya ang ekonomiya at seguridad. Sa programa pong Sa Totoo Lang, sinabi ni Undersecretary Maria Rosario Vergeire na bumababa naman talaga ang case doubling time o yung panahon nga po kung kailan dumodoble ang dami ng nagkakasakit. Sa latest update ng DOH, lampas 1,000 na ang confirmed COVID-19 cases kung saan 726 na ang nasawi. 56% ang galing ng Metro Manila, 25% mula sa Region 7 at 19% ang mula sa iba pang mga lugar sa bansa. Halos 2,000 naman ang bilang ng mga gumaling. Time natin nung mga nakaraang buwan ay nasa 2 hanggang 3 araw. Pero ngayon nakikita na natin na sa buong bansa 5 araw na. In other areas of the country, makikitaan na natin na almost 7 days na ang doubling time. At sa puntong ito, kamustahin po natin ang sitwasyon sa Maynila. Kausap po natin sa linyang telepono si Ginoong Julius Leonen, ang Manila City Public Information Office. Good morning po, Mr. Leonen. Good morning po, Sir Ed and Miss Cheryl. Hello po. Thank you po for joining us. Well, unang-una, makikichismis po kami sa inyo. Baka may nababalitaan kayo dun sa desisyon ng IATF na kinaskade sa Maynila. Katulad po ninyo, kami rin po sa Manila City Government ay nag-aantay sa official na anunsyo po ng IATF at ng national government regarding nga po sa possible extension or possible lifting nga po ng enhanced community quarantine protocol sa Metro Manila area. Pero sir, doon po sa naging meeting sa Metro Manila with the Metro Manila Sabado. Council nung Sabado, ano po ang boto po ng ng Maynila? GCQ sila. Kasi doon sa 17 mayors, 10 ay pabor na mag-extend ECQ, 7 ay GCQ. Kasama ata sila sa GCQ. Saan po ang Metro Manila, ang Maynila doon? Tulad nga po ng inanunsyo ni Mayor Isko Moreno kahapon po sa kanyang interview sa ilang mga mamamahayag po, inilahad nga po na siya po ay in favor po sa GCQ or pag-lift ng ECQ dahil nga po bilang parte nga rin po ng pamahalaan, kami po ay responsibilidad po namin na balansehin hindi lang ang public health sector, pati rin ang economic sector. Kasi po, nainiwala po si Mayor na maaaring maraming manggagawa ang maapektuhan kapag tuloy-tuloy pong pinalawak ang ECQ. Maaaring maraming mawala ng trabaho, maaaring maraming mga kumpanya na magsara dahil sila po ay naka-stop ang operation. So, bilang pagbalanse po, sana po sa GCQ or kung malilist na po ang ECQ, ay makabalik po sa operations ng ating business sector. Kasi hindi lang po mga manggagawang maapektuhan, pati pong government dahil nga po sa ngayon, since stop pong operations lahat, wala po tayong source of revenue. Kailangan po natin ng tuloy-tuloy na revenue to keep the operation of the local government intact po sa pagresponde po sa crisis na ito. Ang naging rekomendasyon pa lamang naman po ito ng IATF ay manatili sa ECQ ang NCR. Handa po ba ang Maynila dito? At ano po Yeah. ang... Go ahead, Yes sir. po. Sa dalawang scenario po, extension ng ECQ at possible listing ng ECQ, handa po ang Manila City Government. In fact, the city government is now constructing 11 quarantine facilities in the city of Manila. And sa ngayon po, pinaplano na po ng ating health department, Manila Health Department, the City Health Office, na tuloy-tuloy po ang pag-conduct ng rapid testing sa mga quarantine facilities na ito. So far po, mga 11,000 plus na po ang rapid test na na-conduct natin sa City of Manila. And around 8,000 to 9,000 na po yung swab test based po sa latest data. Yes, sir. Sir, pero at the same time, while Mayor Moreno is pushing for GCQ for his city,
I do recall, at least as late as last week, the Manila City Government wanted to impose a lockdown on 3 more districts aside from District 1 and Tondo because of COVID-19. So how do we reconcile those two po? Come again po? How do we reconcile yung gusto ni Mayor Moreno na mag-GCQ na lang yung buong syudad ng Manila, Pero may last week lockdown. lamang, kinoconsider pang i-lockdown yung 3 pang distrito ng Manila. Well, whatever the decision of the IATF po, the Manila City Government will comply po. Opo. No, I understand po. What I mean is that as late as last week, 4 na distrito ng Manila ang gustong isailalim sa lockdown ng Manila government. Yung una dyan, yung District 1 ng Tondo. Tapos may 3 pa. I think a part of Malate and several others. Basta there were a Yes total of po, 4 yun nga districts. po yung nasa memorandum po ng MPD na maaring gawan po ng operational plan. Kasi po, yung original plan po talaga na mag-impose ng lockdown sa iba't ibang lugar para nga po maaresto yung pagtaas ng COVID-19 cases. Opo. Yun nga lang po, sa GCQ po na in favor tayo, sana po may lockdown powers pa rin po. Okay. May grant sa mga LGU para po ay tuloy-tuloy pa yung original operation plan po natin to arrest the rising cases of COVID-19 because as we have seen po sa 2 previous hard lockdowns na implement po natin sa Sampaloc and Tondo, marami po tayong na-confirm na cases. Which means na it would be, in a way, it's a good thing dahil na-isolate natin sila agad from the general community. So, So- po natin nakita yung value po ng pag-impose ng hard lockdown. Yun nga lang po, matrabaho siya dahil number 1, before imposing the hard lockdown, kailangan pong mayahatid agad yung food rations, yung mga ayuda, cash, or food pack po bago po siya i-implement dahil nga for 2 days hindi sila pwede lumabas. So dapat may bigay ang local government on our part to effectively implement the lockdown po. So ang gusto po ninyo talaga is really the third option. Yung hindi yung kasama po full yun sa GCQ pero merong localized specific lockdowns at the discretion of the LGU. Yes po, yun nga po yung isa sa mga napag-usapan po sa Metro Manila Council which the mayor is supportive of, in favor of. Sir, meron ho bang mga, katulad na ng nabanggit ni Bok, no, na meron pa sanang nasa listahan na gustong i-lockdown ang Maynila. Meron bang mga susunod na areas na ila-lockdown po kayo? Sa ngayon, pinag-aaral pa rin po yung mga maaaring sumunod na lockdown. Pero sa ngayon po ay wala po tayong final operation plan po to announce. So, antabayan na lang po natin kung ano yung magiging anunsyo po ng IATF mamaya. And kung may lockdown powers pa rin pong mag-grant sa LGU ay itutuloy pa rin po yung mga maaaring gawin na susunod na hard lockdown po. Kasi yun nga po tulad ng sinabi ko po kanina, nagiging effective po siya sa pag-arrest ng rising COVID cases and pag-isolate po ng mga infected persons sa community nila. Nakakomply po ba ang Maynila sa 100% na SAP distribution? Yes po. As of 2 p.m. po noong Sunday, araw ng deadline, naka 100% na po ang Manila City Government po sa distribution po ng social amelioration program po ng DSWD. Kinaya, Bok. Yes po. Uy, Sir Julius, matanong ko na rin, kaano niyo si Justice Leonen? Ay, wala. Hindi po. Hindi naman ganun ka-common yung Leonen eh. Opo. Wala ho, hindi ko kayo Nung reporter connected. pa ako sa Justice Beat, natatanong din yan dati. Wala. Reporter mo lang dati. Tama ba? Ang dinig ko? Hindi na itatanong report. daw sa kanya dati. Dati lang Nung na itatanong reporter sa'yo, pa po ako tama sa ba? Justice Beat. Reporter? Opo. Reporter ka ba sa dati?
Sa Inquirer po. Oh. Inquirer. Inquirer. Okay. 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 Julius, maraming salamat ha. Sorry, ginulungan namin. Nakipagkwentuhan lang ng konti. Thank you. Thank Ang, you. Thank you po. Thank you po. Public Information Officer po ng Maynila na si Julius Leonet. Inihahanda na po ang kasong kriminal sa 183 opisyal ng barangay. Hindi pa po pinapangalanan ng mga opisyal, pero nakakuha raw ang ahensya ng sapat na basehan para kasuhan sila dahil sa korupsyon sa pagbibigay ng Social Amelioration Program. Kabilang sa reklamo sa mga opisyal ay ang pamemeke ng mga SAP forms, pangongolekta ng processing fees, at paghati sa financial assistance. Hinikayat na rin ni Interior Secretary Eduardo Anyo ang publiko na huwag matakot na magsumbong. Okay. Ayun po. So, ayan, mga kapatid. Ang mas maganda doon... Nambubukol kasi yung iba eh. Oo, ang hindi ko maintindihan. Nambubukol. Nangiisa? Ano ba tawag Yung doon? binubukulan mo yung ibang tao, ibig sabihin na kinokolekta mo yung dapat sa kanya. Oo. Asan ang konsensya nila, no? Bahala na po sa inyo si Lord. Pero ang mas maganda dyan, mga kapatid, may video kayo. Yun din yung sinabi ng DILG sa atin, di ba? Para mas madali po madesisyonan yan. Ang dami rin nun, 180 na officials po ang masasampahan ng reklamo. Samantala, mag-weather update naman po tayo, mga kapatid. Lumalakas at posibleng itaas sa tropical storm category ang bagyong Ambo ngayong araw or bukas po yan. Umabot na sa 70 kph ang bugso ng Tropical Depression Ambo na paunti-unting lumalapit sa bandang silangan ng Hinatuan, Surigao del Sur. Napakabagal ng kilos nito na pa-north-northwest sa bilis lamang na 15 kph. Posible ngayong araw ay magtaas na ang pag-asa ng signal number 1 sa ilang bahagi po ng Eastern Samar. Ibig sabihin, may 36 hours po ang mga residente roon para maghanda. Sa forecast track ng pag-asa, lalakas pa ang bagyo sa Huwebes at magiging severe tropical storm. At sa pagitan ng Huwebes at Biyernes ay posibleng maglandfall po ito sa Sorsogon, Albay area. Pinaghahanda rin ang mga taga Metro Manila dahil maaaring tumawid sa hilagang bahagi ang bagyo pagdating po ng Biyernes hanggang sa makalabas ng lupa sa Sabado. That's the forecast track, north-northwest. So pag landfall po ito, mga kapatid, ay it will cross hanggang kabila, hanggang Philippine Sea. Albay, Bicol area at maaaring umakyat pa norte, papuntang umabot hanggang bandang Cordillera yung track at least forecast. So maghanda daw po tayo dito sa Metro Manila, maaari tayong mahagip at makaranas ng medyo malalakas na hangin at pag-ulan pagdating yan ng weekend. Lalo na ang inaasahan na landfall ay between Thursday and Friday. So sa mga kapatid po natin sa Sorsogon, Albay area, maghanda na po kayo. Martes, you have 48, Sorsogon, 36 Albay, hours. Camarines. Yun, maganda po kayo dyan. At yun, actually, pati sa Eastern Samar, kasi silang unang tatamaan ng epekto. So, but again, ito po yung forecast track. So, nagbabago pa rin yan. We'll continue to give you an update dito po sa ating programa at even sa mga ibang programa po ng News 5, ng One News at ng 1PH and Radio 5. Sa ngayon po, nagdadala na ng maulap hanggang sa maulang panahon ang trough ng Bagyong Ambo sa ilang lugar sa Mindanao. May banta rin ng pag-ulan sa Metro Manila at ilang lugar sa Luzon pero hindi pa ito direktang dulot ng Bagyong Ambo kundi ng localized thunderstorms. Yan ang gusto natin sa Metro Manila or sa may bandang Angatnam na patuloy ang pag-ulan para makadagdag-dagdag doon sa ating water level po dyan sa Angat. Actually, kahit hindi na Metro Manila, doon na sa bandang Bulacan. Kasi nandun ang dami. Kasi mamaya ulan ng ulan sa Metro Manila pero dumidiretso ng Manila Bay yung binasa nating heat index kahapon, umabot sa feels like 56. Diba? May nabasa ka kagabi na 56. Edad yan, hindi niya na matandaan. Mga kapatid, may 56 degrees Celsius, may mga bandang 46. Napakainit nun, Bok.
Yung numbers Feels kasi like. hindi. Yun yung ibig sabihin po ng heat index. Yung numbers kasi nararamdaman ng temperature hindi dumidikit sa akin eh. Hindi kasi. Sige, 56. So, okay, ano 56? Ano ba yung passing grade? Anyway, okay. Walang bibiti mga kapatid. Magbabalik pa ang aming special coverage sa COVID-19 Enhanced Community Quarantine.
the enhanced community quarantine for NCR and other high-risk local officials have been
Nagbabalik po ang special coverage ng 1PH sa COVID-19 pandemic. Update muna po tayo sa ibang bansa. Sa Sweden, gumawa ang isang restaurant ng outdoor dining venue na hindi kailangang papasukin sa isang booth o tent ang customer. O yan, inaapilan mo kasi yan eh. Sige Hindi mo nga, type tingnan yung natin. greenhouse eh. Tinawag po ito ng restaurant na Table for One. Dahil literal na one at a time lamang po ang pwedeng kumain dito. Nasa Paano yung gitna. sisilbi sa'yo? Ikaw magluluto siguro. Ikaw magtatanim, ikaw Nakapwesto yung ang aani, mesa. tapos ikaw magluluto. Oo. Nakapwesto ang mesa sa gitna ng bukirin. Ayun, naatakin mo. Ayun. Ang pagkain ipapadala na lamang sa kanya sa pamamagitan ng isang basket na patutulayin sa alambre. Ano pa? Fully booked? Mukha bang fully booked yan? Fully booked na ang restaurant para sa buong buwan ng Mayo. Uy, Oo nga. masarap din yun yung Mukhang mag-isa standing ka room lang. only, ah. Mag-iisa ka lang, magmumuni-muni. Enjoy mo muna. Kasama mo mga Relax kambing. ka. Ay, ikaw rin kalabaw. magluluto. Oh, di ba? Pag nahawa ka pa dyan, ewan ko Magluluto na. siya ng hash brown, no? Oh, yan. Me time So, daw, me sabi ni Taya. time. Oh, me time. Me time. Me time, ibig sabihin, me, I will cook. Me, I will ano. I wonder kung how many I will hours wash ka the dishes. pwede magstay doon. Hindi ka naman magstay doon ng buong araw, hindi ba? So nakakailang customer kaya sila sa isang araw? Fully booked na sila eh. Tsaka, parang mahirap magtawag ng waiter eh. Di ba? Kailangan kompleto lahat. Paano kung masamid ka? Ma-choke ka? Nasaan yung... Sinong tatawag? Siguro nakikita ka na naka-telescope. May nakalarga vista, gano'n. Nakalarga-vista naman O yun. Ma-choke na, ma-choke. Lagyan mo ng tubig yung baso niya, dali. Takbo ka ron. Okay. Wala pa tayong naisip na mga ganyan. Saan kaya? Ano kaya yung unang may feature natin dito sa Pilipinas? Nakakaiba rin pagdating sa sa yung mga ganyan, dining area. Yun nga, ikaw yung magtatanim. Oo. Ikaw yung mag-aani. Doon ka muna titira sa gitna ng bundok. Parang hindi advisable ngayon. Mainit ang panahon. Napakatirik ng araw. Sa ibang panahon na lamang. Tingnan natin. Eto. Okay, saan naman? marami naman ang naaliw sa isang babaeng nag-volunteer na manahi ng mga PPEs, yung mga personal protective equipment, sa Malaysia. Abay, paano po kasi 9 na taong gulang pa lamang siya. Ang cute naman. Kaya si Noor Afia Zamzuri na tumahi ng 4 na full PPE gown sa loob ng isang araw. Pa, talented tong batang to. Mula nang mag-umpisa siyang mag-volunteer noong Marso, nakagawa na siya ng 130 na PPEs na ipinamigay sa mga ospital. 5 taong gulang pa lamang daw siya nang turuang manahin ng kanyang ina na isang sastre. Aminado si Noor na hindi siya lubusang naunawaan o hindi lubusang naunawaan ang coronavirus bukod po sa delikado ito. Lalo naman daw siyang naenggan yung manahi sa tuwing nakikita niya mga litrato ng health workers na suot ang mga gawa niyang PPE. So silang mag-ina. Ingat lang po tayo dyan kasi baka mamaya child labor. Hindi, nanay naman silang dalawa lang naman. Volunteer nga siya, bawal ba yung volunteer? Kung mag-ina naman, tutulong lang naman kay mami. okay. At least productive siya. Nagganyan din po ang gawin nyo sa inyong mga anak. Di po ba? Kaysa laro labang ng laro. Eto, punta muna tayo sa puntong ito, Bok. Makakausap po natin si Mayor Marcy Chodoro ng Marikina. Mayor, good morning po. Kamusta po kayo sa Marikina? Good morning, Ed. Cheryl, good morning. Good morning po. Narito ko sa isang pagawaan ng sapatos. Bibigay kami ng social amelioration dito sa mga workers namin Pero from the local government. Hindi yan yung DSWD. Hindi DSWD. Tapos na po kayo sa DSWD, Mayor. Oo. Pero lilinawin ko, natatapos na namin yung initial batch na binigay sa amin na 56,000 slots. Pero we requested for additional 50,000 more para doon sa iba pang hindi nabibigyan. And we're waiting for the evaluation of DSWD. And hopefully, yung dagdag na yon maipamigay ulit namin doon sa mga kababayan namin sa darating na linggo. First tranche po yan, pinag-usapan natin. We're talking of additional in Pero, relation dun sa papasok na po una yun sa second namin month, Mayor. na-receive. Oo. Sa second month na po yan papasok, yung additional 50,000.
Ed, ano? Sa second month na po yan papasok, yung additional na 50,000 na hinihingi ninyo. Kasi sabi ng DSWD, sarado na po yung tindahan nila eh. Yung first month, yun na yun, yung naibigay. Yung Yeah, mga apela, correct. sa second month na po. Itong month. Pero ito kasi na, yeah, correct. Pero this is part of the additional 5 million families Opo, yung 5 million. na sinabi nila. Oo, Pero sabi po- nakapag-request kasi kami ng mas maaga dahil maaga kami nakatapos. Oh, okay. Oo, hindi kami na late ng pagtatapos. Kasi yung ibang LGU ang ginawa, hindi agad pinamigay. So what we did sa Marikina, nung matanggap namin, miski kulang kasi 40% lang ng hinihingi namin ang naibigay eh. Pero sabi namin, imbis na masayang yung pagkakataon na hindi namin maipamigay at hindi pa kinabangan ng tao, pinamigay namin. So nung makatapos kami, nakahingi kami ng additional dun sa unang binigay sa amin. So we're waiting for the release and hopefully we could distribute it by next week. So, klaruhin ko lamang po, ang inaasahan po ninyo, itong additional 50,000 ay konektado pa rin po sa first tranche. Yeah, correct. Oo, yeah. Oh, Na-approve na Yeah, ho yan, correct, yung additional na yan? 50,000 nyo? Hello? Yes, Ed? Na-approve na ho yung 50,000? Na-approve na ho ba? Or waiting, pending pa yung approval? We're waiting for the approval, but what DSWD did, ang ginawa nila ay hiningi na sa amin yung listahan eh. So, hinihintay na lang namin yung download ng budget. Yes. Oo nga, kasi di ba, Bok, kung naalala natin, sinabi rin yan ng DSWD or ng ating government na kung may gusto kayong iapila, umapila kayo. Yes, yun, Opo. tama. Although mayor, Nag-apila kami. Although mayor, ang intindi ko kasi doon, umapela kayo at isasama namin doon sa pangalawang tranche. Sa pangalawang tranche. That's why they were talking about a 5 million additional families for the second tranche. Kasi, binigyan kami nila ng deadline nung nakaraang linggo, and we're able to meet that deadline. Kasi po, as far as kaya- DSWD is concerned, naibigay na yung kailangan ibigay for the first tranche. Saka wala ng pera doon sa first tranche. Naubos na ho nilang 101 billion, more or less, doon sa first tranche. Correct. So they're looking at second tranche po. So baka lang po doon nila ipasok yan sa second tranche, yung second month, yung 5 million plus na dumagdag. Baka lang po. Anyway, siyempre, nasa inyo po usapan yan. Either way, tingin ko, it's a good news pa rin sa amin dahil may additional kami beneficiaries na actually na-master this na namin lahat sila. Mayor, sabi niyo po ngayon, kayo ay namimigay para ng SAP pa rin, pero mula na po yan sa local government. Oo. Magkano pong binibigay natin, Mayor? Maliit lang naman, pang sustenance lang. Pero ito, ginagawa namin on a regular basis din. Simula nung nag-ECQ tayo nung March, binibigyan namin yung workers namin ng 1,000 pesos plus rice subsidy. Pero this is the second or third wave na ginagawa namin. Okay. Tapos doon sa mga mall workers namin, one wave lang kami, isang beses lang, pero 2,500 yung binibigay namin. Ganito po nagbabanta Tapos, pa po na Mayor na mag-extend po tayo. Ano ho bang naging boto nyo doon sa Metro Manila Council? Ako meeting? una, dapat makinig tayo sa mga experts sa health experts natin. Kung totoo ba na nag-plateau na o napa-flatten na yung curve kung pa-downtrend na. Secondly, dapat makinig din tayo sa mga economic experts natin kasi mukhang maganda yung extended ACQ pero baka hindi naman viable economically, Ako, tingin ko dapat may mga selective economic sector na dapat i-open para hindi tayo magtuloy-tuloy sa recession Sa Marikina, pinipilit namin pa-downtrend na kami rito sa record ng WHO at DOH, kami yung may pinakamabilis na deceleration rate at 8.32 days Case doubling time namin okay. 8 days. Yeah, 8.32 days. Meaning it takes 8 days for your case number to double. Yes. And hopefully, pag nagtuloy-tuloy kami dito sa contact tracing namin at doon sa mass testing talaga yung critical
Ito nga yung sinasabi ko, kung nasimulan sana namin mga 3 weeks or 1 month ago itong testing namin, baka nag-flatten na kami ngayon. Kasi mga magto 2 weeks pa lang kami sa testing ngayon, nakikita na namin yung effect yung deceleration unlike in other cities, kung mapapansin natin, pa-accelerate pa sila of course, bumabagal yung acceleration, pero kami hindi na. Baliktad na, pa-decelerate na kami ngayon. Pero Mayor, there's also this point of view po na while the DOH is saying na mukhang nagpa-flatten na yung ating curve, we still have not really done yung talagang what you might call mass testing in the sense na itetest magtetest ng porsyento ng general population. Kasi from my understanding po, what we're doing right now pa rin is still testing PUIs, PUMs, frontliners, and symptomatic correct. people. Tama. I agree with DOH. Dapat may mass testing. Pero dito sa Marikina, nagra-random testing na kami ng mga communities. Ayun po ang kailangan. Mga workplace, schools, kung sakali mag-o-open na. Ano na kami, parang mass testing na kami. Pero we do it by sampling. Opo, By sampling. sampling talaga. Ang mass testing talaga, kala kasi na ibang tao. Lahat sila itetest Hindi ganon. May sampling. Tapos by area. By area. So, sa Marikina, ginagawa na natin yon. Even yung mga frontliners natin. Yun nga lang ang alarming, Cheryl. Yung frontliners natin ngayon, ang alarming ang ratio na nakukuha naming mga positive sa kanila. Kaya nga nagtayo kami ng emergency quarantine facilities. Ang karamihan sa napapasok doon sa emergency quarantine facilities namin, mga frontliners, medical and non-medical workers. Yung mga volunteers namin sa barangay, mga nagdi-disinfect, yung mga PNP personnel natin, even the jail natin, yung mga jail guards natin, inaano natin ngayon, tinetest natin sila. Yung pong mga nagtatrabaho sa mga grocery, tinetest nyo rin po ba yun? Hindi pa, Cheryl, to be sa honest. palengke, Pero that's a good idea, no? Opo. That's a good idea. Saka sa mga nagtitinda po sa palengke, Mayor, kasi sinasabi nila na nakukuha daw po ngayon or maraming pag nagkukuha ng history dun sa mga nagpo-positibo, ang mga pinanggagalingan lang naman ay grocery at saka palengke. Meron kaming kaso sa palengke. Yung palengke namin, nag-testing kami. Pero yung grocery, hindi pa namin nagagawa Pero ito, kaharap ko yung aking vice mayor ngayon Doktor siya Gumagawa kami ng guidelines We could include that, yung mga ganon. Maring asymptomatic marami sa kanila asymptomatic, pero carrier. Carrier sila. Kami ang kaso namin dito, ang pinag-uusapan nga namin dito ng aking vice mayor, na yung mga ospital namin Kasi 40% ng kaso namin dito, ang source of infection ay ospital. Ospital. So, tinitingnan din namin kung paano yung mga segregation policy ng COVID saka non-COVID patient, paano yung protocol ng decontamination, yung mga ganon. Importante kasi under the new normal, lalo na ngayon pag ililift kung sakali man. Mayor, when you say 40% ng mga infections nyo ay hospital, you mean yung frontliners, yung mga doktor tsaka mga nurse? No, not only that, yung namin, yung kasi nag-contact tracing kami Tapos after the contact tracing, gumawa kami ng link map. Yung link map, parang family tree. Opo. Nakikita mo ron kung sino yung mga nakausap niya, sino yung nakasama niya, yung 20-meter radius ng kanyang tirahan, tapos ano yung source of infection. 40% dun sa original case namin na 109, bago kami mag-mass testing, 40% doon ay nakuha sa hospital. Nung nagpa-check up sila, pumunta sila sa hospital, nagpa-dialysis sila, yung mga ganon. Ganon Tapos, maraming kaso din namin dito, mga doktor, mga medical workers, ang mismong may COVID. Mayor? Nawala si Mayor. Hello? Mayor? Yeah, hello. Ayun. Hello. Akala nawala si Mayor Hello. Mayor, kasi a while ago we were talking about mass testing and the need to
to test a percentage of the general population. Para lang we have a good, parang survey nga eh. You want to have a random test of ordinary people, hindi lang yung mga may simptoma o yung Hindi, mukhang oo. na-expose. So, but from your point of view po, mga ilang percent dapat ng general population yung ma-random testing? Parang sa survey ba? Oo. Ilang porsyento kaya dapat yan? Honestly, Ed, humihingi ako ng form. Kausap ko si na Professor Shelo Magno ng School of Economics sa UP. Humihingi ako sa kanya ng tamang formula ng sampling para maging representative talaga. Medyo technical kasi eh. Kaya, binigay ko lang sa kanya kahapon yung data ko kung ilang community kami. Meron kami 243 communities eh. Ito yung mga settlement areas namin with 250 households bawat community on the average. Tapos may 183 subdivisions kami rito. So, yun. Iba-iba yung household doon kung ilan. So, ginagawa niya ako ng tamang ratio ngayon. And then we could do afterwards yung random testing. Tapos pati demographics tinitingnan niya eh. Hindi po pwedeng puro ganitong edad lang eh. Kailangan daw representative ng demographics natin eh. Pero sa ngayon po, Mayor, nakakailan po kayo in a day? Ngayon, actually kami, nakaka 180, 190 a day. Nasuswab namin. Nakukuhang specimen sa mga quarantine facilities, sa mga swabbing centers sa ospital. Yung nasa link map namin on the average sa isang araw, nakaka 70 to 80 kami. Yun ang aggressively tinatapos namin para maisara namin kung merong pang nahawa doon sa 109 cases namin. At from that, kung may nahawa, nilalagay namin yun sa ibang kahon in another box. Ibang grouping naman, parang secondary na yun eh. Ito yung kasi nahawa. Ito yung 109 namin, ito yung unang cases namin na we're trying to close the gap na mapigilan na yung transmission doon. Ganun yung idea, ganun yung strategy yung ginagawa namin eh. Treatment after testing kung positive, tapos isolation, containment. Inaalis namin siya doon sa bahay, nililipat namin siya doon sa hospital o quarantine facility or kinu-quarantine namin yung neighborhood, yung magkakapit-bahay. And you have enough test kits po, Mayor? Yeah. Ngayon may delivery kami ngayong additional na parang 5,000 test kits. Actually, it came from a private sponsor, a private company. Parang whole of government, whole of community approach talaga tong testing na to eh. Hindi kaya ng gobyerno lang eh. Naka-spend na kami nakagamit na siguro kami ng mga more or less mga 7 or 8,000 na test kits in 2 weeks time. Kung sakali man pong matapos na po yung pag-aaral sa UP para po kung paano nyo isasagawa yung tamang testing, kung gaano po karami yung ipapatest po sa inyo, kakayanin po ba ng Marikina? Do you have enough test kits? Ang tingin ko, May kakulangan pa rin? May kakulangan, definitely. Kasi ang government resources natin ngayon, talagang very limited na eh. Salamat po. Very limited na eh. Saka marami pa tayong ibang budgetary allocation na dapat pagtuunan ng atensyon o ng pansin. Kaya halimbawa lang, meron kaming isang workplace company na na itetest. Ang offer namin sa kanila, mag-counterpart sila. Para yung private company sila eh. So, pwedeng, para masiguro lang na COVID safe yung kanyang yung workplace niya. Willing naman sila dahil nakikita rin nila na kung matigil yung operations, mas ang impact mas negative kaysa doon sa gagastusin nila para doon sa testing. Yung mga ganon. Yung iba naman gusto magpa-test na company, kanila yung test kit, amin yung laboratory, amin yung
yung personnel, yung mga ganon. Ganon yung ano, may counterparting. Kailangan talaga ng tulong ng private sector. Yes, correct. Oh. Yes, correct. Hindi pwedeng wala eh. Hindi pwedeng wala. Or even the community themselves. Meron kaming isang subdivision homeowners, halimbawa. Medyo well-off naman yung subdivision. Sabi nila, willing sila na ang mag-shoulder ng mga test kit, yung expenses sa test kit. So, yung laboratory, dahil meron ng Marikina, may capacity tayo naman to do the testing. Yun na yung part ng Counterpart government. po ng yun po ang sa government. Magkano Yes, po ba oo. ngayon, Mayor, ang isang test kit? Yung nakukuha naming test kit, yung local na dinevelop na UPNIH, nasa parang 1,250 isa. Yun po, yun sa... Mahal. Plus yung siyempre yung expenses mo sa operations yung laboratory. Yun yung mga ganon. Okay. Okay. Marami pong salamat, Mayor, Mayor, for thank you po. joining us. Yes, maraming salamat sa inyo at sa pagkakataon na binibigay niyo sa amin dito sa Marikina. Mabuhay kayo. Salamat. Okay, usapang sports naman po tayo. May petsa na ang susunod na FIBA World Cup. Gagawin na yan sa August 25, 2023. Tagal pa. 2020 pa lang yun eh. Hanggang September 10, 2023. Gagawin po yung group phase dito sa Pilipinas, sa Indonesia at sa Japan, habang ang final phase ay dito rin sa bansa. Ito po ang magiging unang pagkakataon na magaganap ang FIBA World Cup sa 3 bansa. Sisimula naman sa November 2021 ang first window ng qualification. Parati akong nalilito dyan. Kasi dati, pag sabing World Cup, football. FIBA. Tapos FIFA, yung sa football. FIFA. Iba yung FIBA. Okay, nalilito ako sa ganyan. Nalito. Okay, anyway. Akalain mo, lagi ka naman nalilito pag usaping sports. Wait, baka dapat i-check natin, baka dumating na yung kay Jojit, no? Hindi. Kasi sabi before 11, Walang pa-check mo traffic para, yun eh. para makita natin, diba? Kung Baka nasa guard na. greetings kina Chris Lianes para mahabol natin. We have 30 minutes, sabi niya, before 11 eh. Gusto Si mo? Pupunta ako Ritzy dun. Santillan, Melissa San Miguel, good morning. Si Teodorico Paran at si Gilbert Solier. Okay, tuloy-tuloy ang special coverage ng 1PH sa COVID-19 Enhanced Community Quarantine sa aming pagbabalik.
Nagbabalik pong special coverage ng 1PH sa COVID-19 pandemic. Nasa linya naman po ngayon si Ginoong Jimmy Isidro, ang Chief of Staff ng Mandaluyong Mayor's Office. Hi sir, magandang umaga. Morning po. Magandang umaga, Ate Cheryl, Kuya Ed. Opo. Magandang umaga sa lahat ng nakikinig. Opo. Sir, kumustahin muna po namin yung ni-lockdown na barangay dito sa atin sa Mandaluyong. Mauway ba yun? Mauway? Addition Hills? Actually, Mauway. dalawa yung nilockdown natin, Addition Hills and Mauway. Magka-connected silang dalawa. Yung Mauway is lockdown for 3 days, matatapos tomorrow. Okay. And also Addition Hills, which matatapos din bukas. Okay, kamusta po so far? So far po, sa Addition Hills, nakapagpatupad na po kami ng 2,500 rapid test. At sa Mauway naman, nag-start kahapon, ay nakapagpatupad na po kami ng 150 test. Ito po yung total lockdown, no? Yung hindi pwedeng lumabas, hindi pwedeng bumili ng pagkain sa labas dahil ang presumption store na sila ng pagkain. So kahit Totoo po anong yan, Kuya. labas hindi pwede. Totoo po yan, Kuya Ed. Kahit yung mga delivery ng foods, hindi pwede. Ay, bawal talaga. Lahat Talagang lockdown siya. sila, Matinding lockdown yan. Isang linggo, di ba? 5 araw? Ganun ba? Yung sa Addition Hills po is 7 days, yung sa Barangay Mauway po ay 3 days. Meron pa po bang mga susunod na barangay na planong i-lockdown ang Mandaluyong? Depende po at pinag-aaralan po natin yung curve natin sa Mandaluyong at awa naman po ng Diyos, Pasig and Mandaluyong ay nakita natin bumababa. Yung mass testing po natin na yung ginawa doon sa dalawang barangay na yun, may results na ho ba? Rapid. Actually po yung rapid Oo. testing for 2,555 sa Addition Hills po ang nag-positive sa rapid na kailangan pong i-confirm is 500. Uy, out of 2,500? 500. 550 po. That's 20%. Opo, pero ano pa po yan, isuswabing pa po silang lahat. Actually, naswabing na po yan. At inaantay na lang po namin yung resulta for the Red Cross. Dito naman po sa 120, ang nag-positive po dito sa Mauway is 15. Out of 120, 15. That's 10%, Yes, mga 11%. Sir, ang laki ng ano niya, ang laki ng percentages niya. Doon sa una sir, lang. alalahanin po natin, rapid test yung ating Opo. ginagamit. Ang accuracy po niya, nasa 45% lamang. Opo. So, kailangan pong iswab po sila. Pero ang po, sa amin lang po, para lang po namin ma-isolate muna Opo. sila. At at Understood least, po. yun lang po naman yung aming layunin. Sir, bakit yung sa Mauway 120 lang? Hindi po. Hanggang bukas pa po siya, matatapos po namin yung 1,000 po dyan. Hanggang Yung 120 po, kahapon lang nag-start. Meron pa po tayo ngayon at saka Wednesday. Pero po kasi if I understand yung rapid testing correctly, mas delikado yung usually mas likely yung mag-false negative kasi mag-false positive. Kasi yung iba may virus na pero hindi pa lumalabas yung antibodies kaya hindi pa nagre-reflect doon sa rapid test. Pero kung sinabi ng rapid test na meron na kayong antibodies, there's a really big possibility that you already have the virus kaya naglabas ng antibodies. Correct po. Kaya nga may po, ganun pong nuancing. Actually, si Mayor nga po, hindi natatakot pag nag-positive sa rapid, natatakot siya pag nag-negative. Kasi po yung accuracy po ng test. Kaya at least kahit paano po, na-identify naman din po namin lahat ng mga tinesting na. At yun naman po ay hindi naman natatapos common negative, uuwi ka na. Opo, Babantayan ka pa rin po at Opo, aaralin kailangan pa bantayan po. talaga. Kasi baka lumitaw yung antibodies after several days pa eh. Totoo po yan, sir. Kaya nga po yun ang ginagawa po namin. At least dito po sa ginagawa namin, identify namin, alam na namin kung sino yung pamilya, at least nababantayan na din po. Sir, ulit, anong barangay yung 500 yung nag-positive out of 2 to 5? Addition Hills. Addition Hills po. Opo. Ang binigyan po natin ng food packs suggestion is 32,500. Kaya po, kaya 3,000 yung ginawa natin dyan. Dito naman po sa Addition Hills, ang inisyo nating food packs for every family is around 10,000 po. Siksikan yan sa Addition Hills eh. Addition Hills. Siksikan Opo, yan eh. Pwede mo magpalitan ng mukha. Oo, kaya siguro ang laki ng percentage ninyo ng nag-positive at least sa rapid testing. That's 1 out of every 5. Ang maganda nga po niyan na-analyze na rin po ng aming mayor kung sino talaga itetest kasi di ho po ba, ang dalawa lang naman ang pinupuntahan ng mga tao, grocery at palengke. Opo. Kaya sa ipinag-utos ni mayor, pati yung mga nagtitinda sa palengke, itest eh, para sigurado.
Pero sir, offhand, what's the plan with the Addition Hills? Kung ganun ka, I don't want to be alarmist, pero that's a significant percentage. Anong plan with Addition Hills? At tuloy-tuloy naman po yung aming mga curing plan. Actually nga po, after this, makita namin sa testing natin ng swabing kung magpa-positive, nakipag-coordinate na po kami para i-quarantine po sila sa mga areas dito po sa QI. Ay naantay po namin matapos itong ultra at dito po sa Quirino, itong Quirino Memorial na kung saan doon po namin dadalhin. At talagang ang talagang idea po nito ay ma-isolate po sila para hindi na po kumalat. Mapigil po muna yung pag-transmit nitong mga virus na ito. And then po, tinutulungan na din naman po namin yung mga pamilya na lahat na maapektuhan dito. Hindi naman po kami tumitigil. And speaking of tulong, kamusta po yung SAP? Umabot po ba tayo dun sa deadline? Awa po ng Diyos, natapos po kami 100%. Reporting na po kami ngayon. Yung ginagawa po and 7 days validation after the collation of reports. At ilan po ang nabigyan sa inyong syudad? Para lang po may idea kayo, ang amin pong ni-request noon ay 120,000. Ang nabigay po sa amin is 46,000. It's a lot less than 40%. 120 ang request, 40 ang in-approve. 46 po ang 46. in-approve. Pero ang maganda po nito, na sumulat na rin po si Mayor para yung mga ibang hindi nabigyan, sana po sa susunod ay maisama. At mukhang kami po yung naniniwala na baka naman po ito'y ma-approvehan. Actually, that's a little more than 30%. That's only more than 30%. Little more than 30% ang na-approve. Masaklaping ganun. Kaya mahirapan po talaga. Hindi lang po ang lungsod ng Mandaluyong, kundi po nakikisama po kami sa lahat ng syudad na talagang ganun po yung dilema na hindi ka makapagbigay na malalagpasan mo yung isang bahay, mabibigyan mo isang bahay. Kasi ganun po talaga eh. May nagpapatanong po, na sa Addition Hills daw, isang linggo yung lockdown pero isang beses lang nagbigay ng ayuda. Nagtatanong po siya kung masusunod pa ito. Alam niyo po, pakuhan niyo po yung pangalan ng tao. We have records to show that magmula week 1 hanggang week 4 po, meron po kami. Magpadala po kayo ng reporter, papakita po namin yung records, pati mga pangalan kung sino ang nabigyan. Kasi po lahat po yan documented. Sir, siguro po ibig sabihin niya, kasi siguro yung nagbigay po kayo bago the lockdown, so ang hinihintay na kung kailan yung susunod, baka paubas na rin kasi patapos na yung lockdown. Actually po, ang barangay captain po, kung alam po nila yung number ng kanilang barangay, meron pong sobra doon kami na inilagay kasi nga ang mayor po sinigura bilang nanay, nakita niya rin po yung isang pamilya baka malakas kumain, hindi magkasya. Meron po sa barangay. So, po pwede po silang tumawag sa barangay captains nila direkta at papadalan po sila ng kapitan. Ayan, tumawag daw po kayo sa inyong mga kapitan. Sabi po ng isang barangay... Addition Hills po, Addition Hills. Natin. Ang pinag-uusapan natin, Addition Hills. Sa mga Addition Hills, kung sa tingin nyo po ay mauubusan na kayo, tumawag daw ho kayo kay CAP at sila ang magdadala sa inyo ng additional na relief. Tama po? Kasi hindi naman sila pwedeng lumabas eh. Oo. Baka magtawagan lahat, sir. Yan, si Kapitan naman po, alam naman po niya yung meron na nagloloko lang at yung yung wala talaga na nagsasabi ng totoo. Kaya nga po, ang pakiusap lang nga lagi namin, huwag samantalahin po yung kasi minsan po talagang nabigyan naman, sasabihin hindi. Nananamantala. Oo, as much as many makuha nila, yun ang gusto po nila eh. Kaya nga ako po natutuwa nung sinasabi nung, paano yan, pag ECQ naman, matutuwa na naman yung mga tambay kasi libre na naman sila. Yung may mga trabaho, yung nawala ng trabaho, yun na mahihirapan na dapat magtrabaho na. Sabi po ng isang barangay official sa Mauway, bakit late nagdesisyon na i-lockdown po daw ang kanilang lugar? Actually, wala pong late decision. Nagbigay po sila ng letter sa amin sometime March before the 15th. Ang una pong ginawa natin, kasi isa pa lang po naman yung nag-request po siya, ay isa lamang yung positive doon. At na-check na rin po yan ng health natin. And March 22 po, nag-issue po kami ng heightened quarantine doon sa dalawang barangay, Highway Hills at Mauway. Pinataas po namin yung level na yan, March 22 po. At noong March 24 po, nag-issue ulit kami ng another executive order. Sinasabihan namin lahat ng barangay captains na mag-issue ng quarantine pass.
ang barangay Mauway po ay hindi nag-issue ng quarantine pass. Ibig sabihin, labas-pasok ang tao sa kanila. Sa ibang barangay po, nalimitahan nila kasi isang tao lang ang lumalabas per family para mamili ng kanilang mga gamit during the ECQ. Okay. Maraming salamat po. Jimmy Isidro, Chief of Staff ng Mandaluyong Mayor's Office. Thank you po for joining us today. Maraming salamat po. Kabilang sa mga frontliners, syempre, yung mga pulis, sinisiguro nilang nasusunod yung guidelines sa ilalim ng ECQ at ng GCQ. Pero ang Manila Police District, higit pa raw dyan ang ginagawa. Naglunsad din sila ng programa para makatulong sa mga residente sa kanilang lugar. Kaugnay niyan, makakausap natin ang kanilang representative, si Police Lieutenant Colonel Harry Lorenzo III, ang hepe po ng MPD Station 7, Abad Santos. Magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga po, Ma'am Cheryl and Sir Ed. Good morning po. Opo, pakikwento naman sa amin, sir, itong Adopt a Tricycle Driver program po ninyo. Yes po, Ma'am Cheryl. Nagsimula po ang Adopt a Tricycle Driver program nung kasagsagan po ng Enhanced Community Program ng ECQ, Enhanced Community Quarantine. So yung gobyerno po natin na nagpatupad ng yung po sa public transportation, including our tricycle drivers. So, nung kasagsagan po noon, nagsimula po tayong manghuli ng mga tricycle drivers. And every time po na nahuhuli natin ang mga tricycle drivers natin, ang lagi po natin laging binabanggit sa atin is nagbabiyahe po sila dahil pangkain lang po ng pamilya nila. So hindi naman po maikakila dito sa Manila particular na marami po tayong kababayan na talagang kung hindi po pabiyahe hindi po makakain po ang kanilang pamilya. So nung time po na yon, marami po tayong na-impound ng mga tricycle drivers. Then kaya po natin minarapat na kausapin yung presidente po ng TODA nila. Then doon po sa TODA nila, sa pag-uusap po namin, yung commitment po nila na ibigay po yung mga susi sa presidente ng TODA nila kapalit ng ayuda na manggagaling po sa ating kapulisan. So doon po nagsimula yung Adopt a Tricycle Driver program na yung pinamimigay po namin mga ayuda ay galing po sa mga rice allowances ng ating kapulisan. Then, ayun po, nagsimula po yun. Kapalit po noon yung pagbibigay po ng ayuda sa kanila. Gano'n na po katagal na ginagawa nyo ito? Ilang linggo na, sir? Actually po, Ma'am Cheryl, yung first week, March 15, na nagpulong po kami. Ang commitment po namin is up to April 15 dahil ayun po yung katapusan sana po ng COVID-19. So magmula March 15 to April 15 po, naka-anim na po kaming ayuda sa barangay operation po. Then, maganda po rito, Ma'am Cheryl, after po niya na medyo dumami po yung tumulong sa ating kapulisan. So yung original po na 51 tricycle drivers, nadagdagan po iyon ng another mga 200 families sa Home Along the Riles project namin. Then nakapag-adapt din po kami ng another 50 members sa another TODA po, yung Kama TODA. Ano naman yung Home Along the Riles project? Yes po, ang Home Along the Riles po, nagpahiram po yung ating, pinahiram po kami ng tren ng PNR, Philippine National Railway. No, nawala si Colonel. Yan. 200. Hello po? Yeah, opo, go ahead po. Pinahiram kayo ng PNR ng tren. Ng yes karwahe. po, para ipamahagi po yung at least 200 na food relief packs para po sa ating mga kababayan na naninirahan along the stretch ng PNR po, from Tayuman to Hermosa po.
So yun ang pinababiyahe nila ng relief packs, yung tren. Kasi madadaanan na ta. Nasa release yung nasa release yung mga Nare-release. mga mga Yes po, kasi po, informal settlers. Sir Ed, Ma'am Cheryl, kung nakita po kasi namin na kung hindi mo po sasadyain ang release ng tren, ay talaga pong medyo mahirapan po yung pagbibigay ng ayuda sa kanila. So, ayun po, sinadya po namin na puntahan po yung mga tao na nakatira po sa gilid ng release ng tren. At balita rin po namin ay tinulungan nyo rin daw mga stranded at hindi makapasadang, sinama niya lang, lumalaki yung pamilya nyo jeepney drivers, nagsimula tayo sa tricycle, napunta sa mga Sa tren. pamilya sa tren. Ngayon Mamaya, meron plano na kayo. jeepney Yes po, drivers. yes po, marami po kasing na-stranded dito no, na mga jeepney drivers. Yung iba po dyan na jeepney drivers na nakatira po sa as far as Tarlac, Rizal, and Cavite po. No? So, nagkaroon po ng lockdown, hindi na po sila nakapagbiyahe, so na-stranded na po sila sa may Rizal Avenue, Blumentritt. So, doon na po nanirahan yung mga drivers natin, doon na po nagluluto. So, naintig po yung puso na ating kapulisan nung nakita namin na may karatula po sila na humihingi po ng tulong. So, meron pa po tayong mga extra na mga food relief packs. So, ayun po yung mga ipinamahagi po natin sa ating mga jeepney drivers po. So, ilang ilan na pong families yung natulungan natin in total, Colonel? More or less po, mga nasa 380 families na po yun, Ma'am Cheryl. Kasi kung bibilangin po natin ang home along the release, at least 250 families. Yung mga tricycle drivers, at least 100 families. Then yung mga jeepney drivers, mga nasa 30 families po yan. Wow. At sa mga gusto po, I'm sure, ito nga po, Colonel, nagbabadya na ma-extend pa po tayo. So mas marami tayong mga kababayan na nangangailangan. Doon po sa gustong sumuporta sa ginagawa po ng inyong grupo, paano ho sila makakatulong? Yes po. Unang-una po, nagpapasalamat po kami sa ating, unang-una po sa aking mga tauhan sa Police Station 7 dahil dito po nagsimula yung parang volunteerism ng pagdodonate po ng mga delata at mga noodles. Ano? Then sa mga Wala si Colonel? Colonel. Naku, sayang. Saan ba makikita? Paano makakatulong? Yun pa naman yung hinihintay Yung natin. Station 7 sa Abad Santos to sa Maynila So, pwede na po dyan, I'm sure. So, maraming salamat, Sa Abad Santos sa Station 7. Lieutenant Colonel Harry Lorenzo III ng MPD Station 7. So, dun po sa mga gustong tumulong sa grupo nila Colonel Lorenzo, maaari kayong pumunta sa MPD Station 7. Station 7. Sa Abad Santos. At bago po tayo magtapos, nag-abiso si Georgette. Mamaya alas 6, babalik naman kami ng alas 6:30, so makikita ko na po yan. Yung kanya darating na, marami raw kasing delivery yung nagde-deliver. Napaka-demanding naman ninyo kayo talaga. Ay, hindi, okay lang naman. Hihintayin namin yan. Hindi naman yan magagalaw at aabot pa yan hanggang bukas. Mga kapatid, again, antabayanan nyo po, mayroong 12 noon press briefing po si spokesperson Harry Roque at doon ay maaari natin marinig yung mas detalyadong laman na gustong sabihin sana ng Pangulo kanina, alas 8 ng umaga, about doon po sa mga areas kung alin ang sasailalim sa GCQ, mananatili sa ECQ, at yung wala na sa GCQ at ECQ. Tatlong classifications po yan, mga kapatid. And also, pinag-iingat natin, pinapaalalahanan natin yung mga nakatutok pa lamang ngayon, yung mga nasa Bicol area, Sorsogon, Albay area, Eastern Visayas, and Mindanao. And tayo rin po dito sa Metro Manila, but this will be over the weekend pa. Patuloy lamang po kayong tumutok para sa update ukol dito sa bagyong si Ambo. Pahabol din na greetings kina Jessica Pica, si Marie Ella Dizon, si Jem Balansag, Jerry Aizon, Rick Cam at Eds
Mejia. Good morning sa inyo and thank you for staying with us. Okay, yan po ang 2 oras nating talakayan ngayong umaga tungkol sa COVID-19 pandemic. Ako po si Ed Lingao. At ako naman po si Cheryl Cosim. Tutok lamang po dito sa 1PH Signal Channel 1, pati po sa news5.com.ph at sa Facebook page ng 1PH para palagi po kayong updated sa COVID-19. Again, kami po ay magbabalik mamaya sa 1 Balita, 6:30 po yan ng gabi at pagdating ng alas 7 sa Totoo Lang sa 1PH. Okay, so stay safe and stay at home mga kapatid.